Yan. Proposal? Pwede. Nano Babo Kabalan, kumusta kayo po? For today's vlog, nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga to check out this mini Divisoria when it comes sa mga party needs and mga balloon setup na hinahanap nyo during your events. So if you're interested to know more about this, samahan nyo ako. So tara, let's go! So nandito tayo ngayon sa Mott's Party Shop. So dito is more on Divisoria ng mga party needs na kailangan nyo when it comes sa mga events like birthday, anniversary, weddings, and even yung mga mini celebration like gender reveal, anything na maisip nyo when it comes sa party. So meron tayong mga balloons dito, balloon setup, number setup. Kung gusto nyo medyo bongga yung inyong mga party, meron din tayong mga garlands dito. So ito yung mga garlands na may mga theme na pang birthday, pang anniversary, and almost lahat ng mga kailangan nyo when it comes sa isang event nandito na. From balloons to banners, pang gender reveal, meron din dito. Bridal shower available. Cake toppers, candles available din dito. So napakarami yung choices dito when it comes sa mga pang party needs nyo. If kung hindi naman kayo magaling mag-design, don't worry, available din dito yung mga naka-ready na mga balloons dito na pwede yung pagpilian. So meron tayong parang astronaut theme, meron tayong dino theme, and Cocomelon theme. So sa mga birthdays, sa mga events, sa mga binyag, pwede kayong bumili ng mga supplies dito, ng mga pan-design, mga accessories. On the other side naman, meron din tayo mga fake flowers na pangdagdag sa mga designs. Kung kayo naman yung walang time when it comes sa mga pagde-design ng yung event, available si Mott's Party Shop to design your own event. So example, from 250, meron ka ng mga balloons up to yung mga big parties, like big events, and makakapag-design din sila for your party. And so just like this one, so meron tayong mga garlands, big setups, sample na lang itong mga ganito for graduation. For only 2,500, makakapag-design na para sa'yo. At the same time, kung kailangan nyo ng mga flowers o pamigay sa mga loved ones nyo, available din dito yung mga dried flowers nila. So, available din dito yung mga healthy foods nila. So meron tayo dito, it's a partnership with Pepdi. And so on the side naman, ito yung mga healthy snacks, mga pang keto, vegetarians, available dito. Nilagay namin siya sa isang trail mix kasi yung mga may cancer, they really need antioxidants. Tapos yung iba naman, gusto lang nila ng mag-better yung cholesterol level nila. Yung component ng nasa loob na yan, ni-research namin yung mga top na nakakatanggal, nakakababa ng cholesterol. So ano pong meron yan siya, ma'am? For example, ito, they have walnuts, roasted almonds, cashew, hazelnut, pistachio, pecan yan, glazed cherries. So hindi namin siya nilalagay for the sake lang na may mix. Keto, yan, wala talagang carb at all. Tol sa mga nag-gym, they want snacks na high in protein. So basically, it's just cream pecan at saka butter. Ang kagandahan nito, wala siyang sugar. Meron lang siya yung mga sweetener like stevia. And those are diabetic friendly, low carb friendly, or kung meron kang sakit na hindi ka pwedeng mag-sugar like yung mga may cyst, ganyan, or whatever. At kung gusto mo lang talaga magpapayat, so you can eat ice cream. So dito, available din yung kanilang mga cakes, syempre. Gusto niya man na customized cakes, gumagawa din naman sila dito. At the early age of 30, I have my own arthritis. And I researched a lot of studies about it para hindi ako mag-consume ng yung pain reliever. And ang lumilitaw talaga is to consume collagen kasi that will help your joints, your muscles, your skin to regenerate kaagad. That's it. So Mott's Party Shop is located dito sa may
Jasta Road. So, pinaka-landmark lang nila, malapit siya sa McDo, OG Road. And they're open from 8:30 to 6 p.m. Monday to Saturday. And for Sunday naman, from 8:30 until 5 p.m. Yan. If you're looking for naman ng mga healthy lifestyle food, available din dito si Pep Di Pampanga. So that's it. If you like this video, please give it a thumbs up. Share it with your friends. And if you're looking for party needs, just visit Mott's Party Shop. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out.